guys! Welcome back to my channel. And for today's video, magkakaroon ako ng underarm waxing using cold wax. Sa previous video ko, nagkaroon din naman ako ng underarm waxing pero using hot wax. Pero this time, going to use this one, yung Glamworks Hair Removal Cold Wax Kit. And itong Glamworks na to, mabibili mo siya sa mall for 99 pesos. Then, meron sa mall na tatlong variants nitong Glamworks na cold wax kit. Meron yung pink, which is parang yung almond or shea butter extract. And then, yung green naman, which is yung aloe vera extract. And then, ito, yung honey extract. So, pinili ko siya kasi para daw ma-moisturize yung skin after nung waxing. So, check na natin kung ano-ano yung mga laman sa loob. First, we have yung honey cold wax. So, it's a 50 gram na wax. Then, we have yung spatula. Ba't ganun, no? Mas social yung spatula ng cold wax kesa dun sa hot wax. Sa hot wax kasi popsicle stick. Well, actually, kasi pag plastic yung ilalagay mo doon, matutunaw siya, madedeform yung plastic. So, okay, fine. Lastly is yung 5 pieces na waxing paper. So, let's start and let's do the underarm waxing. Basahin natin yung instructions step by step. Ang sabi dito sa directions for use, clean skin and pat dry. Lilinisin ko na lang siya using yung baby wipes. Dito naman tayo sa aking left side. Then, sabi, patuyuin daw muna. For me, gagamit muna ako ng powder. Kasi yung nakaraan ko waxing, parang hindi ako gumamit ng powder. Kaya medyo masakit yung pag-wax ko. So, ito, try ko naman na merong powder. So, lalagyan mo lang dun sa may buhok na part. Then, apply the cold wax onto your skin with a spatula, completely covering the hair to be removed. So, open na natin yung cold wax. Oops. Lalagay na ako dito sa spatula. Ilagay natin doon sa may buhok na part daw. Then, cover the wax with the waxing paper. So, takpan daw using yung waxing paper. Tapos daw, firmly rub the strip in the same direction your hair grows for 10 seconds. Okay, ganun lang natin. Okay, naka 10 seconds na siya. And lastly, stretch the skin taut and hold firmly. Quickly pull the strips back on itself against the direction of hair growth, keeping the strip as close to the skin as possible. 1, 2, ano kaya? Pataas pa baba? Pataas na lang. 1, 2, 3, go! Ay. Sa tatlong parang 5 piraso lang yung nakuha. Ayan. Hospital. Ganon. Kailangan natin matanggal ang buhok. Hindi pwedeng hindi. Try ko naman kaya galing dito sa baba pataas. 1. Okay na ba? 1, 2, 3, go. Yung! Sabi ko na eh, kailangan pataas. Ha? Oh, iyo! Ang dami. In fairness hindi siya masakit. Unlike dun sa hot wax. Ito naman sa baba kong tuloy. Okay, try and try. Matching nito. Nakaka-ngaray lang siya.
10 seconds. Pataas ulit. 1, 2, 1, 2, 3, go. Wala na siyang nakuha. Baka kulang na ng wax. Ulit. So, rub ulit natin. Ayun. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, go. Yun! Diba? Ang daming nakuha. Tingin ko onting push pa. Matatanggal na yung buo. Okay. Lalagay pa ulit ako ng wax. And rub lang ulit. Kapag meron nang nakuha pang onte, medyo mag-stop na ako kasi mag-i-irritate na yung skin ko sa kilikili. So, ang gagawin ko na lang is ichachani ko na lang. 1, 2, 3, go! Yun! Dami pa rin nakuha. See? Try ko pa kaya to. Sayang, yung sa baba. Medyo marami rin eh. Last one. Pag ayaw na, okay, fine. Nag-give up na ako. Tama na. May hustisya ang aking kilikili. 1, 2, 3, go. Ano na niya? Sayang, parang gusto ko pa siyang i-push. Baka meron pang chance. Sobrang lagkit ng wax. Ito na lang, yung sa ilalim na part. Siya na lang pupuntuyan ko. Pag ayaw na, sige. Give up na ako. Okay. Last try na to. Okay. 1, 2, 3, go! Okay. Medyo onti na lang talaga yung nakukuha niya. Okay, fine. Pero, ayan. Malinis naman na siya. So, tsatsaniin ko na lang yung mga natira. In fairness naman, merong nakuha sa akin. Makikita nyo doon sa waxing paper. Ayan. Ha? Meron naman. Tsatsaniin ko muna. So, we're done with the left side. So, ayan. So, okay na siya. Then, pupunta tayo sa right side naman. So, lagay tayo ulit ng wax. Ay! Before pala ng wax, lalagay ulit ako ng powder. Okay. Punta na tayo sa wax. And use the waxing paper. Rub natin for 10 seconds. One, 2, 3, go. Ah, sakit. So, see? Let's try another one. Now, try and try. Lagyan ulit natin ang wax. OMG, kaya lang may dugo. Ayoko na. Ang trabaho nito. Nakita na akong parang may dugo. Parang gusto na siyang i-stop.
Medyo takot ako sa dugo. Mga ganun-ganun. Parang feel ko na-hurt na yung kilikili ko. Okay, ready. 1, 2, 3, go! OMG, may dugo na nga. Ayun na may... Hindi ko alam bakit siya dumudugo. Baka kailangan mag-stop na ako. Hindi naman. Nawala na yung dugo. Sumama lang siya dun sa... Okay. So, third attempt. Siguro last na to. Then, ayoko na. Sa babae, hindi masyadong nakukuha. Bakit kaya? O, sana maraming makuha sa ilan. Yun na lang ang aking dilemma. 1, 2, 3, go. Unti na lang yung nakukuha na. Kailangan makuha yung sa ilalim. Sa pa. And then, ito, last na talaga. Kapag ayaw na, mag-chani na lang din ulit ako. 1, 2, 3, go. Wala na siyang makuha. So, chachaniin ko na lang din yung itong kabilang side. So, masasabi ko dito sa cold wax kit ng Glamworks, yung price, okay siya. And then, in terms kung masakit or hindi, masakit din, pero hindi siya katulad nung hot wax. Mas tolerable yung mararamdaman masakit pag ginamit mo yung cold wax. The thing is, ang hindi ko lang nagustuhan sa kanya, hindi masyadong nakakakuha ng buhok. Hindi katulad kasi sa hot wax, isang haltak mo lang, may matitira, pero parang onti na lang. Ito, marami pang natitira eh. So, di ko alam kung ano bang proper way. Tsaka, yun nga, sa akin, kailangan pataas yung paghila, hindi pababa. Kasi nagpataas yun, may nakuha ng mga buhok. For me, must try. Ibig sabihin, pwede nyo i-try. Well, nasa inyo naman yun. Try to explore na lang din. Kung baka kasi sa akin, slight effective siya. Hindi ko masasabing 100% effective. Baka sa inyo, effective. And yun, wala naman sinabi dito maglagay ng powder. Pero for me, ang suggestion ko, maglagay na rin kayo ng powder kapag mag-a-apply kayo. Before nyo i-apply yung wax sa underarm nyo. And kapag nakikita nyo ng medyo wala na talaga nakukuha and nahihirapan na kayo sa pagkuha, medyo itigil nyo na siya kasi mag-i-irritate yung skin nyo. So, better to i-pluck mo na lang siya or gamitan mo ng channel. So, that's it. Thank you guys for watching. And if you like this video, don't forget to give a thumbs up. And kung may comments or suggestions kayo, please don't hesitate to put it down sa comment section below. And lastly, please don't forget to click the subscribe button with the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga next videos. Bye-bye!